Okay, so once again, good morning. So we will discuss our, our discussion this morning. Of course, the introduction to industrial security concept, okay? So of course, yung uh, industrial security concept, yan yung isang uh, subject in the board exam na pinakamaraming tanong pagdating sa LEIA. But of course, as much as possible, we will simplify it. Yung mas madali ninyong maintindihan. Of course, um... yan yung ating expertise. Okay, di ba? So, introduction to industrial security concept. Kasi I am a certified security professional. Okay. So, ito yung ating... Wait lang. I-mute. mute natin muna. Okay. Please make sure na nakamute ang mga microphone niyo para hindi maka sagabal or hindi maka-distract sa ibang ano natin ibang uh, participants. So again, ang introduction to industrial security concept, ito yung kaniyang uh, TOS or yung table of specification. Mamaya, ibigay ko ang bagong TOS sa inyo so para meron kayong uh, meron kayong copy okay so yung as uh, pero of course uh, same lang naman meron nang namang uh, binago or specified nila or specific yung mga ibang topics okay so ito yung uh, nakalagay class sa TOS of course number one state and apply the theories, concept and philosophy of security and safety. number two organize and assess the related laws in security and detective agency operations management and administration. number three translate and construct the basic industrial industrial security concept of security survey or security survey dapat isang pinaka focus yan actually ng security talaga na klase or uh, uh, pinaka-focus dati is security survey. Okay, so during our our uh, examination yung sa CSP class nung kumuha ako, nagkaroon kami ng security survey. So ayan, ako sana yung top one sa um, sa klase namin. Okay. Kaso medyo nung nakita nila na bata pala yung yung kalaano nila, so medyo binawasan doon sa security survey. But okay lang. Okay. Uh, I placed top 6 naman doon sa examination. Security plan, security test and evaluation, personal check, technical surveillance, and security management. So yan yung ating um, ating uh, pag-uusapan this morning. Okay, so yan yung uh, ating uh, discussion. So ayan, so dito tayo. Okay, so pag sinabi natin security class, ibig sabihin that is the freedom from fear or danger but ibig sabihin we are uh, away or we are far from from fear or from danger di ba of course uh, pag sinabi nating terrorism di ba we will connect it to terrorism pag sinabi kasi nating terrorism ibig sabihin ang purpose niyan is to inflict uh, fear or to uh, give fear sa mga sa community natin. So that's why ang security, it is a uh, freedom from fear or danger. Alam ano you are in your own homes. Di ba? So you, you feel secured or you, uh, kumbaga, malayo ka sa danger. So that is security. Okay, not just, you know, ha? Pag uh, of course ang security na focus natin dito is industrial security. Pag sinabi kasi natin industrial sa class, that is uh, talks about the industry, it talks about the businesses or the business enterprises, whether it is uh, school security, bank security, mall security, VIP uh, security, personnel and so on. So yan yung ganatao natin na security. Kasi di ba it is uh, Yung security has an integral role in uh, our, of course, uh, kahit sa PNP, meron nung security, diba? Of course, kailangan natin yan. So, it is a freedom from fear or danger. Of course, ang iniiwasan natin yan is, uh, of course, ma yung adding property, uh, must save yung mga lives, and so on. So, again, pag sinabi natin security, that is a freedom from fear or danger. It is also a defense against crime. that is uh, according or that is uh, in uh, Security World Magazine. Okay? So again, pag sabi natin security, it is a freedom from fear or danger or it is a defense against crime. Okay? So it is a defense against crime. Siyempre, ang iniwasan natin dito, kapag may krimen, siyempre, it will cause trauma or it will cause fear or danger sa mamamayan natin. So that's why, as much as possible, diyan i-diminish natin yung fear or danger na possible na mangyari sa ating bansa. Okay, so that is security class. Okay, so again, ang focus ng ating discussion is on industrial security. Ibig sabihin, it, ta it talks about the businesses. Okay, 'di ba? Nabanggit ko kanina, bakit sinali mo sir ang school security? Kasi 'di ba, uh, aminin man natin o hindi, school security or school is also a business nowadays, 'di ba? So, uh, may, may, nakikita ba kayo na school na walang business or business ano? Uh, of course, um, yun rin yung focus natin. So, that's why it is ang school security is... Uh, but of course, di ba, hindi nagbabayad ng tax ang school. Okay? So, that's why uh, meron talang business na nangyayari. Okay? So, pero wag yung iba siya. Okay? So, yun talaga yung katotohanan. Okay. So, number one, please... Uh, Please read uh, Binuya, Binuya, Hana, Hana Joy civilian. Okay. okay, so again, number one, please. Thank you. It is an activity that could lead to those eight threats, the hazards, series, the, the vulnerability. Okay, Sige, so what is your answer, Glass, on the comment section, please. Thank you, Binuya. Okay, it is an activity that could lead to loss. What is that? Dalawa kasi yan. Ang keyword natin, it is an activity. Yung isa naman, it is the condition. So what is your answer, class? Okay, yung 20 participants natin, please answer. It is an activity that could lead to loss. Okay, nandito si Nassim. Okay, well, uh, uh saan yung iba? It is an activity. Ito yung focus niyo. It is an activity that could lead to loss. What is that? Mm hmm. Sana yung iba? Okay. Tatlo, apat. Meron na palang EAI companion. hazard. Okay, so i-try nga natin tong AI companion. Okay, so again, it is an activity that could lead to loss. Of course, ang sagot natin dyan, ang sagot ninyo, hazard. Okay, so activity. So it is, okay, ang sagot natin dyan, class, it is a threat. Okay, that is letter A. Okay, so nakuha nyo ba? Meron bang nakakuha ng tamang sagot? We'll get the correct answer. Okay, so Sino yun? Uh, I will check kung meron. Wala. Okay. So, ayan. So, again, nasagot natin dyan. That is threats. Okay? That is threats. Sino ba yung uh, present today? Okay. Nandito ba lahat? Okay. So, that is threats. That is letter A class. Kasi it is an activity that could lead to loss. Okay. So, ito yung uh, ano niyo Wait lang. Uh, balik muna natin. Okay. So, again, pag sinabi natin activity that could lead to loss, that is threats. Okay. How about naman class yung tinatawag natin na condition? Okay, it is an it is a condition that could lead to loss. What is that? Again, what is uh, the condition that could lead to loss? Okay, There is hazard. Okay, very good. Okay. Ano yan sabi ni? Okay, natalo agad si Judith. Okay, so again, it is an, tandaan nyo lang pa sa between threats and hazards. Dalawa lang yan. Kapag uh, threats, it is an activity that could lead to loss. While ang hazard naman, it is a condition that could lead to loss, that is hazards. Of course, pag sinabi natin vulnerability, of course, di ba, pag sinabi natin vulnerability, of course, the susceptibility or di ba, the weakness of the installation or yung establishment to to loss or to danger. So mamaya ma explain natin class further yung risk, vulnerability, vulnerability and so on. But then again, ang tanda nyo lang ah, it is an activity that could lead to loss, that is threats, while ang hazard, it is the condition that could lead to loss. Nakuha ninyo? Naintindihan ba? Okay, di ba? Morning na morning, natalo na naman kayo. Okay. <laughs> sabi ni sabi ni Judith. Okay. Sa, so, uh, ay, student ko ba si Judith before? Uh, parang student ko si Judith. Kaya nag -diba lang ako ng name. Napaka mo. <laughs> ay! Akala ko si ano. Kaya pala sabi ko, ah, okay. Si Che pala to. Akala ko si Judith. Sabi ko, parang pamilya yung pangalan ni Judith ah. <laughs> Yun pala. <laughs> Yun pala si, akala ko, ay, okay. Na, nas -na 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 kam ko ako ah. Kaya pa sabi ko, parang student ko to si Judith yun pala si si Che pala yung nauna. Okay. So, mamaya class, ma-explain pa natin what is risk and vulnerability. But of course, pag sinabi natin vulnerability, it talks about the susceptibility or the weakness of an installation of the uh, establishment. Okay, yan yung, again, pag sinabi natin activity that could lead to loss, that is threats, ang hazards naman, that is the condition that could lead to loss. Okay, so yan. Yeah. Okay, so dito tayo. Uh second uh, to answer the question si uh, Bridget nandiyan si Bridget Okay si Cantor Cantor Nandiyan yes, si sir. Okay ayan sige Cantor go ahead A new private security agency shall be issued a temporary license to operate that is good for A, 6 months. B, 1 year and 6 months. C, 1 year. D, 2 years. Okay. Sige. Uh, uh, answer class, then we will explain. Uh, walang mic si Bridget pala. Okay, so lahat sa magot class, then we will explain it one by one. Okay, tandaan nyo, ang tanatanong niya temporary license to operate. So, for how many months or year ang uh, taon nito ang ang temporary or yung tinatanong natin na uh, temporary license to operate. TLO One year. Okay, so let's explain class. A new private security agency, ang pinag-uusapan natin dito class, is the PSA or the private security agency. Okay, the PSA shall be issued yung temporary license to operate. Tandaan nyo ha, temporary license to operate that is good for how many months? Okay, ma okay majority ng sagot niyo is one year. Of course, very good. That is one year. Temporary license to operate. Nakuha ba? Okay, that is temporary license to operate. How about yung permanent license to operate class? Uh, for how many years yan? Ang, uh, okay, ang temporary, ang permanent? Of course, diba? From the word itself, permanent. Okay, Diva. Yung isa, temporary. Ibig sabihin, after that, mag uh, ano naman siya mag apply naman ulit. diba? So, ibig sabihin ng uh, permanent license to operate, of course, for how many years? Kaya nga 'di ba permanent na. Okay, permanent or uh, but of course, pwede yang maribo kapag yung mga rules and regulations isma. of course, ano nila, meron silang na uh, na violate doon sa rules and regulations ng ating uh, ano eh, Okay, may puntos na kayo. Very good. Okay, so again, ha, ang temporary license to operator is good for one year. So mamaya makikita natin further class. Uh, ano talang to? Parang post ay parang pre-test muna to. Mamaya explain natin ang further. Okay, next. Uh, dito naman tayo. Si uh, Karina. Karina? Sir. Okay, Karina. Okay, go ahead. Please answer. How is one classified if he steals primarily because of irresistible irresistible urge due to unexpected opportunity and little chance of detection? A systematic pilferer, B ordinary pilferer, C casual pilferer and D unusual pilferer. Okay, so please answer class then explain natin after. Okay, dalawa lang naman di ba ang types of filferer natin or fil filferage na tawag natin? Okay, what is that? Okay. Okay, so our answer. Uh, okay, so ang sagot natin dito, uh, mm may casual, may systematic. Okay, so bakit iba-iba yung sagot ninyo, class? Okay, are you familiar with filferer or filferage na tinatawag natin? So pag sinabi natin yung filferage class, ibig sabihin yan, nagnakaw, pa, nagnakaw ka pero in a small amount. Pero huwag niyong gamitin na yung term na filferage pagdating sa criminal law kasi ang ginagamit natin sa criminal law of course that is uh, theft or robbery kapag nanakaw, di ba so dito sa leya or the law enforcement pag sinabi natin filferage ibig sabihin nagnakaw ka on a small amount okay halimbawa you are working in a company on or you are working in a business enterprises or nagtatrabaho ka sa isang business then nagnakaw ko doon ang ninakaw mo yung mga ballpen yung mga bond paper, yung mga mga pentel pen and so on. So what kind of filterage is that? Again, pag sinabi natin filterage, ibig sabihin you steal uh, things which is a uh, yung small amount lang. Okay? So anong kind of filter class? Sabi niya, one is classified if he steals primarily because of irresistible urge due to unexpected opportunity and little chance of defection so dalawa lang naman ang fillerer natin so ang sagot natin dyan, that is casual fillerer okay magkakaiba yung mga sagot niyo ha so hindi siguro kayo familiar talaga sa fillerer of course we have the casual and we have the systematic fillerer of course ito ito yung types ng fillerer class so pag sinabi natin, casual fillerer of course inability to resist Uh, of course present yung unexpected opportunity or there is a little fear of detection so that's why it is a types of filler okay so ayan uh, na, casual then of course pag sinabi natin systematic in purse uh, there is a preconceived plan ibig sabihin pinagplanuhan mo muna or pinagplanuhan mo okay to uh, to steal okay at uh, you takes all ibig sabihin kinuha mo na lahat for your economic gain. That is systematic filter. Again, pag sinabi natin filter, uh, ibig sabihin, use steals because of, uh, but of course, uh, yun yung uh, small amount or small items. Uh, we have casual and systematic. Ang casual, again, there is a uh, unexpected opportunity and there's a little fear of detection. Casual. Okay, kasi present yung opportunity, eh, gigrab mo na lang. So that's why it is casual filter. Ang systematic naman, there is a uh, pre plans or predetermined plans. Ibig sabihin, pinagplanuhan mo kung kailan mo i-execute, uh, ano yung kukunin mo. So, that is systematic filterer. Naintindihan ninyo? Okay, yung uh, types of filterer class, okay na ba? Wala nang tanong? Ay, wala nang... Uh, okay, two points. Okay, very good. Two points na kayo. Okay, next. Uh, next to answer... Uh, uh, ano na lang natin na uh. tapos na si Karina uh, wait lang sino yung next after Karina uh, sorry wait lang hindi ko makita ah. dito na lang sa baba muna para maano natin lahat kayo makapag reside si uh, Rafael Richard Richard Leo Rafael Sir, babasahin ko lang ba, sir? yes sir, yes, but then um... okay, so a security force maintained and operated by any private company, corporation utilizing any of its employees to watch, secure or guard business, establishment, premises, compound or property is called a company guard force, b government guard unit, c private security agency, d all of these. Okay, sinabi niya it is a security thank you at least a security force maintained and operated by any private company or corporation. Ibig sabihin, sila mismo ang nag employed sa kanila class. Okay, what kind of uh, security, security forces is that? Guard. Private security guard. Private okay, so how about others? Okay, please answer class on the comment section. Okay. Ito lang yung uh, focus ninyo. Uh, it is they are employed by private company or corporation. So, halimbawa, si Jollibee, si McDonald's, kukuha siya ng sarili niyang uh, security guards or security force. So, what kind of security force is that? Okay, so uh, merong sumagot ng private, uh, marami majority private security agency, may sumagot rin ng company guard force. Okay, so ang sagot natin dyan, class, that is company guard force. Isa lang ata yung nakakuha ng tamang sagot. Tandaan nyo, it is uh, employed by private company or corporation. Okay, ang private security agency class, kung alam nyo lang nga, ang PSA, sila yung nagsusupply okay, kapag kailangan ng mga businesses or ng mga company ng security force. Pero uh, yung company class, yung sariling business, halimbawa magpapatay ako ng sarili kong business, okay, kung may business ako, kung ako yung mag-employed sa kanya, ako yung magbabayad, ako yung mag-hire sa kanya, lahat ng process, So, ang tawag doon is company guard force. Ibig sabihin, sila yung nag-employed, sila yung nagpapasahod, lahat ng benefits ibibigay nila to secure, to watch, or to guard its business premises or enterprises. Nakuha ninyo? Kaya that's why ang sagot natin dyan is company guard force. Of course, i-explain natin yan bakit nagkamali kayo. So, we have the types of security guard class. Una, we have the company security or company guard force. It is recruited and employed by the company itself. Again, nakuha na. No? We have the company security. Ulitin na natin. Ang company security, it is recruited and employed by the company. So halimbawa, yung Jollibee Corporation or yung Jollibee, sila mismo yung nagre-recruit at sila mismo yung nagpapasahod. That's why it is a company security Force. So, ibig sabihin, sila yung magbabantay, sila yung magsisafeguard, sila yung mag-watch ng company nila. So, that is company guard force. Ang private security agency naman or private security force, it is hired by client belonging to the private security agency. Ibig sabihin, alimbawa, uh, my cliente or my business yung isang client, then wala siyang sariling uh, guard or guard force. So, kukuha siya ngayon ng kaniyang guard okay, doon sa so tinatawag natin na private security agency. That's why tinatawag natin yan na private security. Okay, private security agency. Then we have the government security. Ang government security naman, it is recruited and employed by the government. Again, ulitin natin. Ang government security, it is recruited. Sorry. It is recruited and employed by the government. So meaning, they are a public servant. Okay? they are the, uh, they are government employee kasi ang nagre-recruit sa kanila at ang nag-employed kanila is the government itself. So ulit na natin. So we have the types of security guard, company security, they are hired and employed by the company. While the private security naman, they are hired by client belonging to public security agency. Ang government security naman, they are recruited and employed by the government. Nakuha niyo? Nakuha ba class? Yes po. <laughs> Ah oh, okay. So nakita nyo na kung saan kayo nagkamali <laughs> Okay na? So walang violent reaction doon. <laughs> Nakuha nyo ba Nai Naintindihan nyo class? Na-intindihan niyo? Yes, sir. Okay, cool, very sir. good. Okay, so 'di ba na wao mali kayo, 'di ba? So <laughs> okay, so ayan. Hirap talaga makita ang pagkakamali, sir. <laughs> yes. <laughs> Kaya dapat avoid magrush. Okay? There is nothing to rush, 'di ba? Kahit sa pag-ibig, 'di ba, Lloyd? <laughs> 'Di ba? Diba, <laughs> Judith? ba oh, di ba? O, oh, there's nothing to rush. Kasi kapag nag-rush ka, wala talaga yan. Babalik at babalik yung para sa iyo. Ay, wow, grabe siya. nagugut nagugot, diba, <laughs> no? Hindi mo gutot din sir Ah, ah wala lang. Pa oh, okay. May pinagdadaan ng ba, coach? Ay, wa <laughs> ah, wala naman. Ah, tanungin mo si Sir Lloyd. Ikaw na ba si Mamabing? Ikaw na ba? Ay, ma- joke lang. O, oh, recorded to ha. Baka, Panin- baka mapanood niya sa YouTube. Patay. Sige. ah uh, yan. advertisement lang yung class ah for, for a second. Okay. Okay, dito tayo. Okay. Si Nasim. nandito pala si Nasim. Absent si Nasim kahapon, no? Oh. Okay, si Omic. Nandito si Omic. Yes po, sir. Absent ako kahapon. Ay, nag-absent si Nasim kahapon. Okay, ay sinasim. Okay. Omic, saan si Omic? Wala. Sinasim na lang, na si author kay. Ay, present sige. Omic, si Omic muna before sinasim. Okay, paki-basa. Okay. Hanggang no lea, may kabit. Sige, sige, go ahead. No license security agency shall operate, promote and enter into an agreement of merger with any person or group of persons for the purpose of organizing a branch unit or subsidiary under separate control and ownership which is also known as known as a merger system b capit system c branch system d branch out system okay. sige okay so anong system yan class okay merger kabit branch branch out system <laughs> sige daw sagutin niyo Sino ba yung kabit dito? Wala naman. Wala naman kabit. <laughs> Wala kabit sa inyo. Hapit Mamaya. na. Hapit na. Okay. So, i-check nyo ha. Baka kabit kayo. <laughs> Okay, sige, lahat sumagot, yung 21 na uh, ano natin? Okay, eleven. Okay, so pag umabot ng fifteen, we will explain now. Fourteen. Okay, so let's explain it. Branch out system. Okay, merger. Ayaw nyo ba sa kabit system? Bakit walang sumagot ng kabit system? Baka ayaw nyo lang talaga sa kabit, no? Okay, da. Oh. <laughs> ayaw nyo ba sa kabit sumagot? Ayaw nyo? Bahala kayo. Okay, so... <laughs> okay, no license security agency. Okay, allergy kayo, allergies. Okay. So, no license security agency shall operate, promote, and enter into an agreement of merger with any person or group of person for the purpose of organizing a branch unit or subsidiary under separate control and ownership which is also known as. So, uh, pag sinabi natin, class, di ba, uh, yung tinatawag natin na na branch or yung merger ibig sabihin yung dalawang company mag merge Ibig sabihin, magiging isang company lang yan. Okay lang yan siya. Pero, yung tanatawag natin, you will promote, you will enter into an agreement of merger. Okay? Pero, nag-merge na nga, pero dalawa pa rin. Or yung uh, parang uh, meron pa ring branch unit. So, that is not allowed. Okay? So, ang merge, yung, uh, yung dalawang company, pag-isahin. Iisa na lang. So, pero yung merger, uh, it is not allowed. So, anong tawag natin na system doon? That is, kabit system class. Okay. So kaya nga, di ba? Tinatanong ko kayo kung ayaw nyo sa kabit system. Yan yung sagot class. Kabit system. Okay. So, first time yung narinig yan? Yung kabit system? Ha? First time niyo Or yes, allergy? Sir. Ha? Hindi ba? First time, time niyo na narinig? Ah, okay. First time. Kaya pala kaya pala sana sabi kung ayaw nyo sa ano, ayaw niyo sa kabit system. Okay, so ayan, yeah, that is kabit uh, kab, kabit system, yung kabit madalas. <laughs> ayaw po sa kabit sir kaya ah, ayaw nila siya nagot. Ayaw niyo isagot yung yung kabit kasi sabi niyo ayaw nyo sa kabit or hindi niyo lang talaga alam yung sagot. <laughs> yon no. <laughs> okay, so yon, uh, pinapahalata ko naman masyado no. 'Di ba? Pag sinabi nating branch system, ibig sabihin, Uh, halimbawa, yung Jollibee, mag-branch ka sa isang lugar, okay lang yan. Okay? Ang pinag-uusapan kasi natin dito is security, di ba? Ang branch out, okay? Then, of course, maglalabas ka ng another branch. Ang kabit system class, bawal yon Okay? So, no licensed security agency shall operate, promote, and enter into an agreement of merger with any person or group of person for the purpose of organizing a branch unit or subsidiary separate control and ownership which is also known as kabit system nawan niyo that is kabit system kasi ang merger system class it is a voluntary fusion ibig sabihin pinagisa of two companies on broadly equal terms into new into one new legal entity nawan niyo merger a voluntary fusion of two companies on, on broadly equal terms into one new legal entity. So ang merger system plus, okay lang yan. Okay, kasi hindi yung dalawang company nag-merge sila or nagkaroon ng fusion. Naging isa na lang. Okay, of course, yung hatian nila, yung... Uh, yung benefits ng dalawang halimbawa yung dalawang CEO or dalawang may-ari ay fair okay so ibig sabihin walang lamangan so merger system ang uh, ang kabit system lang class ang bawal. Okay? Bawal yung kabit system. Nakuha niyo Pero ang branch system, branch of system, of course, pwede yan. But, of course, ang pinag-uusapan natin dito is the, sa, when it comes to security. Okay? So, again, ang sagot natin doon is kabit system. O di ba? Naprank kayo. So, hindi nyo sinagot si kabit system. Yun pala yung sagot. Okay. Sige. Okay na ba? Nakuha nyo na class? Nakuha na, walang wal, walang violent reaction sa sa tanong na to. Walang Better. Wala, naman. Okay, so yan, sige. Okay, so marami pa kayong ma-encounter ma na na bago. Okay, next. Uh si Nasim after kay Omic, Nasim. Uh the maximum number of the private security personnel that are the private security group or the Yeah, cgg or the pda my employees shall be a 500 b 1500 c in 1000 and uh, 1, delete 2000 okay so uh, the maximum number of private security personnel that a uh, private security agency the company guard force and uh, of course yun yung public siya uh, uh, government Security force may employ shall be maximum plaza. Okay, pag-usapan natin maximum yung pinaka extend. Okay, how many numbers of private security personnel? Okay, so how many security personnel? Okay, 8. So, kapag mga 15 class, yan, sagotan na natin. The maximum number of private security person. 1,000. Okay, so let's answer. So the maximum, I sorry, the maximum number of private security personnel that the uh, that the uh, PSA, CGF, or the PDA may employ shall be, of course, that is 1,000 class. Yan yung maximum number. Okay, maximum number na dapat na employ niya. Kasi kapag more than 1,000 plus, hindi ka na nag employ ng security force or ng security guard. Ang ini-employ mo na is the, uh, gumagawa ka na ng sarili mong police force or Uh, army. So that's why ang maximum ng class ng private security personnel na pwede nilang i-employ is 1000, okay? So how about the minimum? Of course, pagdating sa minimum, iba-iba 'yung kanilang minimum class. So of course, uh, in the regular license class, ang uh, private security agency, meron silang minimum of 200 licensed private security personnel while ang uh, company guard force naman minimum of 30 licensed private personnel para makapagsimula then of course uh, okay so again ulitin natin okay so ang regular license class for the private security agency minimum of 200 licensed private security personnel ang uh, company guard force naman 30 licensed private security personnel so how about uh, what is the maximum for PSA class what is the maximum ano yung maximum niya? Ilang uh, ilang max ilang maximum ng PSA? Okay, 1000. Bakit may 500 pa? Inulit ko lang ang, tan ang tanong eh. Okay, how about the CGF? 1000 pa rin, 'di ba? Okay. Ah, uh, tiningnan ko lang class kung gumagana talaga yung utak ninyo ngayon. Okay. So that's why class, of course, kapag uh, sa PSA 200 minimum license of private security personnel to operate, Uh, for a regular license of course ang maximum 1000 ang company guard force 30 minimum licensed private security personnel and of course ang ang pinaka maximum niya is 1000 napansin nyo? so ayan okay very good okay so that is 1000 okay next uh, after kay na same si uh, Montano Asibi Montano Montano na ba si Montano ah uh, hindi sumasagot. Okay, si Meniano uh, Miniano. Miniano? Huwag kayong mahiya, class. Ha. Dapat uh, ano kayo, uh, para lahat kayo mar marinig natin yung boses ninyo. Baka meron kayong golden voice yun eh. Miniano, hindi rin sumasagot. Si, si, uh, sino tong isa? Si Mark. Okay, Mark. Okay, Mark uh, Mark? Ay, may sipon si ano. How about Mark? Uh, si Mark. Hindi ko alam kung pangalan. Ano pangalan ni Mark? Apelyedo ni Ma? Mark. Loki siguro si Mark kasi Mark lang nilagay niya. Okay. So, dito tayo after kay Mark. Yeah, ano, na? in, in order na lang klasa. Ah, uh, wait lang. Okay, Mark. After kay Mark, si uh, Limwell. Ay, si Sir Limwell. Baka nasa duty si Sir Limwell ah uh, hindi siguro available si sir. Si, uh, si Latif. Latif? ah uh, bakit hindi sumasagot yung iba? Si Christopher Somoso. Christopher? Christopher? ah uh, wala? Na narinig niyo ba ako class or baka nawala ako? No, nandyan ba? Narinig po. Ah, okay. No, ah, okay. Sige. Si Christopher. Nandyan si Christopher. Christopher. Uh, yes, sir. Uh, okay, so ayan, go uh, sige, yeah. thank you. Sige. Okay, master, sir, then natin. What is the importance of the firm or installation in relation to national security referred to? A relative vulnerability, B relative security, C relative critically. D relative necessity. Okay. So uh, please answer class thank you on the comment section importance of firm or installation. So the do na kayong focus on oh. importance of firm or installation in relation to the national security referred to. relative Okay so yung iba please answer explain uh, this question. So, what is the importance of firm or installation in relation to the national security referred to us? That is what we call relative criticality. Of course, alam na alam yan. That is letter C. So, dalawa lang class ang tawag natin yung extent and degree of risk to security dependent on the following. Dalawa lang yan. We have the relative criticality of operation or yung tinatawag natin na relative criticality. Tanda nyo lang yung uh, keyword natin dyan. Importance of firm or installation. Again, the importance of firm installation with reference to the national economy and security. So halimbawa, class, kapag binomba, yung, uh, halimbawa, yung PNP headquarters, kapag binomba yan, of course, yun yung tanaw natin na relative criticality. Maapektuhan yung operation ng PNP, yung whole PNP organization, kasi siyempre, di ba, yung headquarters natin. Saan yung headquarters natin? Saan uh, yung PNP headquarters? Saan ba, class? Kapag binomba yan, of course, it will affect yung uh, overall operation ng ating PNP organization or yung whole PNP organization in general. So, again, ulitin natin. Ang relative criticality of operation, so, ang focus niyan is the importance of firm or installation with reference to the natural economy and security. So, dapat, pangalagaan yung ating uh, yung firm kasi or installation ibig sabihin yung building, yung establishment. So kapag binomba yan, of course, di ba nandoon nakastored lahat ng operations, yung mga important documents, yung lahat na possible na pwedeng maapektuhan yung ating operation, maapektuhan yung community or yung economy. So that is relative criticality of operation. The importance of firm or installation. Yes, nasim Coach, okay lang po ba mag uh, ano mag po? Yes, uh, yes. Sir. Ano yun, I ano lang yun? lang po ko sir. Oh, ano yes. Ko sa, sa questions po with, with regards din sa hazard threats and oh, vulnerability. Yes. Mm -hmm. I have my books kasi with me now. Then, oh, ano nakalagay? Uh, Doon sa threat, sir, ang binigay niyang uh, definition or uh, oh. meaning, it's a, an in, Indications of impending dangers or harm, uh -oh. while the onset, uh the, it was defined uh, like this: it is a potential that a chosen actions or activity, mm -hmm. uh, with the uh, closed and open parenthesis, including the choice of inactions that will lead to loss, uh -oh. and open and close parenthesis, and undesirable outcomes probability probability of an event to happen that will lead to loss. Uh oh. So, ano ay kasi nakalagay din sa si binanggit mo din sir. Oh. Uh, the, uh, answer will be the when it comes to activity that could lead loss. ay I don't gusto ko lang po if ay, ay pasa ay, mo na lang sa kasi akin ito yung, box mamaya, to, din, Ano yung box mo na ginagamit? Sige po, ay, Uh, came from, ano po, sa one of my professor here in Manila ah, po. kasi okay. ano po. Ah, okay. I-send so, mo na so, lang po sa GC. Oh, i-send mo na lang sa GC mamaya. Sige. Kasi parang yes, nung, nung, binasa mo, parang very broad siya. Kasi yung uh, presentation ko, naka ano na yan, Pumaga, ilang so, years na, box. oh, naka, ah, naka so. ano na, naka, naka, naka keyword, tapos uh, ilang years ko na rin na ginagamit to eh, sa, uh, final, uh, actually sa mga ano to, sa mga presentation. Sige, sige ah, lang, ipasa mo lang mamaya, baka uh, tingnan natin. Sorry po, Kutsa, baka ano, I'm not, ano, to, or, ano lang po, na, baka nagkaroon lang ako ng I, years kasi I, curious kasi, itong books na, ko No, Apo, problem. Siya, baka, sorry, problem. no problem. Walang problema, walang problema. No problem. Sige, yeah. pasa mo na lang mamaya para makita ko. Sige. Apo, yes. Thank you po. Okay. No problem. Sige. Kapag may nabasa kayo class, don't uh, hesitate to raise your hand. Okay, tama 'yun siya ginawa ni Nasim. Baka magkamali tayo. Pero of course, tama 'yun. Okay? So mamaya i-check natin kung baka nagkamali. Okay? So iba iba kasi 'yung author ng ng libro. Kaya that's why it's very important na naka-specific tayo. Okay? Pero okay ang yun ha. Ah. So mag-raise kayo ng handa. Thank you na sim for that clarification para mas mas maganda yung ating discussion. Okay? So kapag meron kayong mga ano baka may nasabi ako na nagkamali or ano so para ano para ma-check natin agad-agad. Okay? Nakuha ba? <laughs> Nakuha class? Okay, so ayan. Okay, next. Thank you na, Sim, for the clarification. I-send mo na lang mamaya sa GC natin. Okay? Para makita rin ng iba. Thank you na po, Coach. Thank you po. Sorry oh, po, masadya na po. No problem. No problem. Okay. So, again, ang relative criticality, so, ibig sabihin that is the importance of firm or installation. Okay? Nakuha? Then, uh, second, we have the relative vulnerability. So, of course, pag sinabi nating vulnerability, tandaan nyo lang yung keyword natin na susceptibility. again, It is the susceptibility of the plant or establishment to damage, loss or disruption of operation due to various hazard. So tandaan nyo lang sa vulnerability class that is the susceptibility or ano yung other term ng susceptibility. It is the the weakness. Okay? So the weakness. Hindi ko pala, hindi ko masulat pala dito. Okay. So it is the weakness. Okay? So of the establishment to the damage. Halimbawa yung 'yung building na ba 'yung building na to prone ba siya sa sa uh, security threats or sa security hazard or 'yung risk na tinatawag natin meron ba siyang meron ba siyang uh, exit okay meron ba siyang fire exit and so on so yan 'yung tinatag natin na relative susceptibility to the plant or establishment ibig sabihin how weak the installation is or the installation o or na natin so extent and degree of risk to security uh, dependent on dalawa yan na, relative criticality and relative vulnerability. Ang relative criticality class, again, tandaan nyo lang, yung uh, focus natin dyan is the importance of firm or installation. Ibig sabihin, gaano ba kahalaga yung, uh, of course, yung, uh, yung firm or yung building or yung establishment na yan in reference to our security. That's why kaya ba diba, mas mataas or mas malaki yung uh, pondo when it comes, sorry, when it comes sa uh, tinatawag natin na intelligence or when it comes sa ating security. Then of course, uh, we have the relative vulnerability. So it is the susceptibility of the, the plan or establishment to damage, loss, or disruption of operation due to various hazard. So, tandaan nyo lang sa vulnerability, it talks about the susceptibility or it talks about this, the weakness of the establishment or installation. Nakuha ninyo? naintindihan ba class? Yung uh, relative uh, criticality and vulnerability, naintindihan ba? Yes, sir. Okay, good. Okay, so next, uh, next tayo. Uh anong oras na? Ay 10:36 pa lang Mabuti ngayon, hindi masyadong mainit kasi hindi ko alam umulan pala si Jensen. Okay. So, uuwi uh, uh, rin ako mamaya sa ano eh sa South Cotabato kasi uh vacation muna then uh, november magpa-flight na fly fly naman tayo okay so ayan next uh yung jensen sa Mindanao yan siya Judith. uh eh kasunod lang siya ng Davao City Davao Jensen uh, then uh, ang Jensen uh, second district niya ng South Cotabato then after that South Cotabato magkasunod lang yan uh, kasi mostly kasi ang uh, nagtuturo ako sa Davao na mga review center then of course uh, dito rin sa ano so Luzon Visayas Mindanao okay okay so hopefully makabisit kayo soon dito sa amin pero masyadong mainit sa si Jensen eh pero ang bahay talaga namin sa si South Cotabato ah uh, may klase tayo mahal na araw sir anong date nga yung mahal na November 1 of course hindi wala tayong klase niyan class November 1 ano, wala tayong klase sa election. Yes, sir. Excuse me. Hindi naman na araw ang November, ah. <laughs> Ay, ano ba? Ano ba? Ano bang mahal na araw? Hindi ko alam. Also's Day yun. <laughs> ah, Also's Day? Hindi ko pala. Hindi ko alam yun, eh. <laughs> okay. Ay, also Day. Kaya, ano yung mahal na araw? Anong day yun? March pa ata yun. Yung mag-ano ka kay Yung maglalakad kayo. Alam ko Ay, yun maglalakad. Yun. Yung Tama mag ba? Yung ano yung, di ba, November, bakit merong mag nag-comment dito? Holy Week ata. Holy Week ata yon Bakit may nag-comment dito ng Mahal na Araw? Kaya sabi ko, ang di ba November 1, ano yun? Um, anong tawag natin sa, sa inyo? All Souls Day. Bakit may nag-comment dito, Mahal na Araw? Bakit aabot ba ng, ang board exam natin ng March? March well, ba yun? Day tsaka All Souls Day, sir, yung holiday ata, 1 and 2, if I'm not mistaken. One and Mahal ka two? daw, sir. <laughs> Ah? Sino yon? Sino yon? <laughs> All Souls Day. Bakit may mahal ng araw? O, oh, aabot ah, ba tayo sa March ng bo sa board exam? Oh, ah, grabe naman kayo ha. Ah. Paubutin nyo pala ng March yung ating ano? Y yung board exam natin? <laughs> okay. Si, si Chanin? Sino si Chanin? Hindi, <laughs> hindi ko nakita si Chanin eh. Okay. Uh, ah. ano yan? Sino yun? Tuna Capital of the Philippines. Ayan. <laughs> Mga joker kayo ah. Kaya nawala rin sa isip ko. Eh. Sabi niya, mahal na araw. right? sabi ko parang tapos na yung mahal na araw. Pero okay lang. Holy Week ata <laughs> So, ayan. Tuna Capital of the Philippines. Okay. Sino to si Chanin? Hindi ko nakita si Chanin eh. Mahal na mahal kita. mahal mahal kita sir. Ay, bawal yan. <laughs> so, Ayan, mahal na araw ha, kayo talaga. Iba-iba na yung nasa isip ninyo. Baka nasobrahan kayo ng review. Huwag kayo. <laughs> Nagsangayon na rin ako eh, para hindi, hindi hindi, uh, ano. So bakit yan? <laughs> Nawala si Chanin? Nawala na ba si Chanin? <laughs> Okay. Okay lang 'yan. Mas maganda ganyan, 'di ba? Kaysa naman masyado tayong serious dito, 'di ba? O 'di ba kahit online lang tayo masaya kaya always <laughs> holy week, mahal na araw. All Souls Day pala 'yon, no? All Souls Day. So, of course, class wala tayong maraming holiday ngayon eh. Kaya dapat 'wag niyo munang ng isipin na ang boring sa ma sa February kasi ang daming holiday talaga Feb sa November. After that, sa December na naman, ang dami. So pero magkaklase pa rin tayo class hanggang ano ah, hanggang December 24, okay? So para matapa. Oh, okay. ah. so, 'di ba? Hanggang December 24 para Ay, ano, sorry na ah, pala. <laughs> ah, ah, hanggang December 24 class yung klase natin. Para hanggang New Year's, eh? sa Lubong. Ah, yes, ah, hanggang ah, 28, 29, 30. Okay, <laughs> wow, well, grabe, no? Uh, sir, normal pa din pa, sa panaginip board na sa utak sir, normal ba pati sa kayo naginip? Normal, normal lang yan, class. Pero wag naman to the extent na same na ano, ah, magsisipa ka na ng lata sa ano <laughs> sa daan. Okay. So, not to the extent. Dapat ano lang, uh, ano lang, uh, kumbaga, take it easy. Uh, nangyari rin yan sa akin do, during my preparation sa board exam, di ba? Napapanaginipan mo yung mga sagot. <laughs> Napapanaginipan mo yung mga, tawag nito, 'yong kung ano 'yung sagot dito, ano 'yung ano, 'yung 'yung uh, na-explain ng lecturer ninyo, mapapanaginipan niyo. So normal lang 'yan, class. Ang hindi normal, 'yung wala ka na talaga sa isip mo. Uh, dapat class, ano ha, uh, dapat pangalagaan niyo rin 'yung ano ninyo, 'yung mental health ninyo. Dapat 'wag masyadong ma-pressure, 'di ba? 'Wag 'yung ma-pressure talaga na dapat ganito ganyan. Ah, uh, maging uh, tough nature kayo. Uh, okay lang 'yan 'yung maging tough nature kasi kung ikaw talaga 'yung nakatadhana na maging top nature, sayo talaga ibibigay yan pero 'wag 'yung ano, meron kasing ano 'di ba, iba parang nabuang <laughs> o 'yung nawawala na sa sa isip. So da, 'yung kinakausap na lang 'yung sarili, dapat fine time na mag-rest na rin. E, Hindi 'wag mo nang i-pressure kasi 'di ba, ang kailangan na naman sa board exam is uh, 75 kaysa naman makakuha ka ng 99 tapos after that na wala ka na sa isip o wala ka na sa sarili mo, useless pa rin. So dapat, diba? Uh, 75 tapos masaya ka kaysa naman 99 tapos nagsisipa ka na ng ano, nag-nagsisipa uh, ka na ng ng lata sa board exam. Okay. Yes, board is important but health is important therapist. Okay, diba? Coach pang ilan, pang ilan ka po sa CLE? wala ako eh parang uh, ako yung pinaka pinaka last sa CLE oh, di ba <laughs> um, wala naman uh, naka 99 ka sir tapos nasagasaan ka lang ng jeep yes tama yon channel eh. di ba uh, naka 99 ka nga tapos nasagasaan ka ng jeep kasi uh, kahit pupunta ka sa sa simbahan or pupunta ka sa palengke or naglalakad ka sa daan nagmemorize ka pa rin na pupupi o pumpu. o oh, di ba after pag 3 piece sa chibiok na nasagasaan ka, wala pa rin, useless pa rin yung class. Okay. Naka 99 ka sir, tapos nasagasaan ka na ng jeep. Tama yun. Uh, 1 million for the top notch share daw sir. Maniwala kayo doon. Okay. So, okay. Uh, ano lang yon For the hype. Okay. So, okay lang yan. Ay, nakarecord pala yung ano natin. No? Oh. So, wala naman. Uh, ang importante, papasa at papasa kayo class. Kasi, ano naman, after that, magtatambay lang naman kayo, di ba? Okay, grabe naman si Sir, tatambay agad. okay, pero of course, last, uh, okay lang yan. Um, aim for top nature or of course, kung ibibigay sa'yo, ibibigay yan, di ba? Huwag mo lang, huwag <laughs> nyo lang sirain yung, ano niyo yung, yung mental health niyo yung masyadong kayong na pressure or take it easy, di ba? Dapat after the board exam, pogi pa rin kayo or <laughs> pogi pa rin kayo at maganda, di ba? Kaysa naman um, ma-perfect mo yung board exam, ang taas ng average mo. Pero after that, iniwan ka, di ba? Okay. Parang nanghugot si Sera. Okay, so, ayan. Saan pa pupunta yung ano natin dito? Yung ating uh, ating <laughs> discussion. Okay. Sino na ba yung ano dito? So, ang uh, ano daw yan, uh, science daw yan, or um, <laughs> mga pangitain daw yan kapag papasa ka ng board exam uh, okay lang iniwan at least pumasa sir tama na yan tama yan di ba okay so yan nangyari na yan sa akin eh okay joke lang <laughs> okay so dito tayo class okay bumalik tayo dito sa ating discussion sino na natapo sino na yung uh, okay si okay dito tayo kay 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 JB uh, JB Bonios, my favorite student. Okay, JB, sige. A type of fence that is constructed in such a such a way that visual access through sure the fence is denied is called a chain link fence, b solid fence, c curtain wire fence, d full view fence. Okay, so a type of fence that is constructed in such a way that visual access through the fence is denied. Okay, so denied. Ibig sabihin, hindi mo, hindi mo makita sa loob. Okay, hindi mo rin makita sa labas kung ano yung nangyayari sa labas, ano yung nangyayari sa loob. What is that kind of fence? Okay, anong fence yan, class? Okay, so lahat sumagot ha. Okay, uh, very easy lang, very basic na question yan. A type of fence that is constructed in such a way that visual access is denied. Totally. Hindi mo makita sa labas, hindi mo makikita sa loob. What is kind of fence is that? Of course, katulad dito sa fence namin. Okay, so ilang feet to? Uh, ilang? Six or eight. So ayan, so what is that? Okay, so may mag, ang ang magkamali dito sa sampalin natin. Okay. So yan. So actually klasa, kapag sa face to face 'yun yung ano eh, ang saya-saya ng face to face kapag nagkaklase ako kasi ano 'yun, parang nasa kariyahan kami. Kasi parang uh, aside sa natututo, ang uh, non yung ano doon, yung tawanan. Kasi kapag nagkamali sa sampalin, <laughs> okay, sa sampalin ka, di ba? War, well, sa so, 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 saan ka pa? Kung ikaw sa sampal, sir, afford. <laughs> Magkano ba yung sampal ngayon? Okay. Pero kapag ikaw lang yung nagkamali, di ba ang pangit, no? Uh, ikaw lang yung nagkamali, tapos lahat sila sa sampal, yung 100 sa'yo, patay ka talaga. Okay. So, ayan, ulitin natin. So, again it is a type of fence wherein yung access to an installation or to the to the building is denied ibig sabihin hindi mo makikita ang sagot natin diyan of course that is solid fence wala bang sasampalin tingnan ko ulit yung kung sino yung sumagot ah uh, wala ba okay wala naman okay mabuti siguro siguro hindi kayo mga bobo okay so tama siguro yan nasa tamang pag-iisip kayo okay so ang sabi ni sir ang oh, harsh naman ni sir o, <laughs> ba? so, ano talaga. Natatawa ko kasi dong yung isang, may sinaya ako sa page ko eh, the following crimes uh, does not, uh, walang, uh, does not admit a frustrated stage. Yung A to F ba yun? Tapos, sumagot sila, letter A sir, letter B, letter C. Okay, sabi ko, tawang-tawa ko kasi, sabi ko, hindi ko naman pinaspasagutan yan. Sabi ko, yung mga nakalagay dyan, those are crimes Uh, na walang frustrated stage na merong attempted and merong uh, consummated lang o diba sabi ko dapat class basahin niyo ulit palagi ang instruction kasi pagtatawanan kayo talaga or magiging clown talagang labas niyo. so again a type of fence that is constructed in such a way that visual access is denied so that is solid fence Okay. Kasi kasi ganda ng gising ni sir. Okay. So ayan, kapag uh, ang visual access is denied, that is uh, solid fence, pero kapag visual access of course makikita nimo, uh, makikita mo or visible or makikita mo yung sa loob, makikita mo kapag nasa loob ka, makikita mo kung sino yung dumadaan or sino yung nasa labas. So ang, uh, ang sagot natin diyan is full view fence. Again, dalawa lang yung pagpipilian niyo diyan ha. Yung uh, solid fence, and of course, we have the full view fence. Ang solid fence class, the uh, visual access to an installation is denied. While the full view fence naman, of course, makikita mo class kung ano yung nasa loob. Okay? So, nakuha ano, ano, na nyo. So, yeah so solid fence and full view fence, and of course, yung concertina and chain link fence. Of course, ano yan, mga distractors. Mamaya, explain natin kung ano yan. Okay, dito naman tayo. Next, after kay JB, si uh, Florendo. Gay sir, Florendo. Sir Florendo, saan ba si Sir Florendo? Yes, sir. Yes, sir. Saan school ka, sir, gumraduate? Si Sir Florendo? Um, St. John Bosco, sir, dito sa St. John Bosco College of Northern Luzon. Sa Luzon? Ay, kano ano, um, mo, si Flo kano, ano mo si Ma'am Florendo? Um, hindi ko alam, sir. Baka ka-apilido ka ko lang. Ah, Kapiliedo. Di ba, yan yung din sa ano nila nila Judith. <laughs> okay, sige, go ahead. The minimum the minimum age requirement for security manager or operator of a e security agency is A. 40 years old, B. 25 years old, C. 30 years old, D. 35 years old. Okay. Ang ang boses ni Sir Florendo, yung ano, yung pang uh, pang radyo, di ba? yung buo, di ba? So, yon. So, uh, ayan. The minimum age requirement for security manager or operator of a security agency is, ayan. So, nakadepende daw klase. Eh. Kung maganda yung boses mo, pogi ka daw. Di ba? Di ba? Na nakikita nyo naman? Okay. Hindi ko naman sinasabi na ako yon ha? Okay, joke lang. <laughs> okay, so, ayan. I object daw, sabi ni Judith. Grabe si Judith, no? Mapanghusga talaga si Judith, eh. Okay. So ayan, okay? So the minimum age requirement for security manager or operator. What is, okay, 25 years old. Pag ikaw sir very good. Okay, so merong 20 years old. Bakit may 20 years old dito? Wala naman sa choices sa 20 years old ah. <laughs> Ay okay. 30 years old, 25. Again, class, ang tinatanong niya is the minimum age. Okay, minimum lang naman ng security. Iba naman yung maximum, diba? ba? Okay. So again, the minimum age requirement class for security manager or operator that is, okay, ang sagot natin dyan is 25 years old. Okay, so 25 years old kas sa ang uh, minimum security uh, age requirement for security operator. So dito naman tayo, follow-up question. Okay, so dito tayo after si uh, ano no, si Florendo, uh, si Sir uh, Dela Torre, uh, Loy Dela Torre. Lloyd, Nand sir, Sir Lloyd. Bumalik na ba siya? Yes, sir. Hello. good morning. I sige, sige, sir. Okay, go ahead. The following are the educational qualifications for security consultant except. The following are the educational qualifications for a security consultant except a Master in Public Administration, B. Master in Criminology, C Bachelor of Science in Criminology, and D Bachelor of Law. Okay. Sige, the following are educational qualifications for security consultant exam. So, anong exception na? Ang hinahanap niya class is the exception to the rule. Of course, ay am a security consultant class. Ang trabaho ng security consultant class is, ano lang siya, once a month or twice a month lang yan siya mag-visit sa mga, alimbawa, sa bangko. Okay, twice a month or once a month ka lang mag-visit doon. Pero ang sahod mo, kompleto yan. Okay, nung sa Baguio pa ako class, uh, nung hindi pa ako ng art cream, uh, kasi nauna ako nag-take ng CSP eh, okay? Before ako nag-take ng art cream. So, ayan. So, ang security consultant, pa, ano, alam na alam ko yung trabaho na yan before ako nag-take -nag ng CSP kasi dinadala ako ni Dr. Peckley sa mga, mga bangko. So, of course, tinitingnan namin lahat. Uh, yung mga vault, yung mga safe, yung mga file cabinet. So, na, napasok na yan lahat. Kaya, nung nag-take ako ng CSP, that's why I took the uh, Certified Security Professional Examination. Kasi, uh, na-expose na ako ni Dr. Peckley sa actual dati. Okay, two years ako na tumira sa bahay nila eh. Okay, so, of course, uh, Okay so ayan so ang sagot natin dyan, of course that is letter letter C okay that is Bachelor of Science in Criminology kasi di ba class okay tandaan ninyo, okay uh, ang security consultant mataas na yan or mataas na trabaho na yan of course dapat meron kang masters degree okay meron kang uh, meron kang other qualification in security such as uh, certified security professional or uh, of course Master of Public Administration by the end, Master in Criminology, Bachelor of Laws, and uh, so on. Of course, uh, Doctorate, Pwedeng Pwedeng, that is in a uh, Security Consultant. Of course, Bachelor of Science in Criminology, Bachelor's Degree nang yan, so that is not allowed. Okay, that is the, the following. But of course, pwede naman ka Okay, pero dito sa choices natin, at kung titingnan niyo yung pinakamataas yung tatlo, of course, ang pipiliin natin for the purposes of the board exam, ito talaga yan. Okay? So, uh, Bachelor of Science in Criminology, tapos hindi naman nakalagay dyan with license or unlicensed, di ba? So, with, C uh, with uh, CSP or not. So, that's why it is Bachelor of Science in Criminology. So, wag na tayo maghanap ng sagot na iba. Wag mo nang sabihin, ah, baka may license to siya or baka ano to siya or baka CSP na siya. Huwag mong ano, huwag mong ilagyan or huwag mong dagdagan kasi nga yan lang yung nakalagay so yun yung susundin natin. Okay? Bachelor of Science in Criminology is not on the exemption. Okay, next. After kay Sir Lloyd, si uh, Daniel J. Mondello. Daniel J. Mondello. Nandyan ka, Sir Daniel Mondello? Wala? Ah, okay. Yes, sir. Ah, Daniel, Daniel, go ahead. A private security agency who who is applying for regular license to operate must have a minimum of A 100 yards, B 500 yards, C 200 yards, D 1000 guards. Okay, so how many minimum license uh of course uh, security guards? Okay. before maka-operate class ang private security agency. We already discussed that in, in, in of course, kanina, di ba? Kasi di ba, repetition is the mother of all learning. Okay. Ang magkakamali sa sampalin or baka uh, ano talaga siya? Baka B-O-B-O siya. Okay. Joke lang. Na. Okay. So walang magkamali dito ah. Again, na-explain -na, na natin eh. Okay. Ma'am Florendo fave word. Yes. B-O-B-O. <laughs> yes. Yan. Paborito ko rin yan eh. Kaya... <laughs> O, oh, ba diba? So, dapat wag nyo maging paborito yon class. <laughs> okay. Of course, ang sagot natin dyan, class, of course, the minimum, that is, okay, kahit ano ah, okay, 200. Okay, we have the private security agency, okay. Uh, ulitin natin. So, kung sa private security agencies dapat two 200 guards or minimum 200 guards to operate. How about naman class kapag sa company guard force, what is the minimum to have a uh, regular 30 license? 30. Okay, very good. 30, 30 license uh, security guard to operate. Okay, very good. Childrens. Childrens. Okay, next. Uh we have uh see si, um after kaya uh, okay si ano na si Judith okay si Judith talaga yung pangalan ko, siya Judith okay <laughs> <laughs> okay oh, diba? Ayaw rin niya sa pangalan niya. Private, ang pangit eh. Private Patay. security okay has to be okay with the following... A, Security and Exchange Commission, B, Department of Interior and Local Government, C, National Police Commission, D, National Bureau of Investigation. Okay. Sige. Uh. Private security agencies has to be registered with, of course, Sa nyo lang sa comment section. Dapat walang magkamali. Very... Uh. Ano lang yan?

Okay, apat pa lang. So pag umabot ng sampo or 15, uh, we will answer. Okay, so let's answer. Okay, so private security agencies has to be registered with, of course, ang sagot natin dyan, that is letter A sa SEC. Okay, so Securities and Exchange Commission. Bakit may NAPOLCOM? Bakit merong ano pa? Ano yan? Ano, ano? Okay lang yan. Sige, okay lang yan. Okay, so again, the private security agencies, of course, class, of course, uh, pinaparegister natin yan sa SEC. Okay, the Security and Exchange commissions class yung mga okay yung mga uh, yung mga businesses okay so enterprises of course it has to be registered with security and exchange commission so hindi sa DILG hindi rin sa NAPOLCOM hindi rin sa National Bureau of Investigation tanda niyo na private security agencies that it has to be registered with security and exchange commission How about dito sa next question? Okay, see you after, the Judith, Sina ba yun? Ah. Okay, si Latif. Latif? Nandyan ba si Latif? Nandyan si Latif class. Latif? Uh, pwede kang makasagot? Latif? O oh wala? Okay, si ano na lang. Uh hmm, Bakit hindi makasagot si Latip? Ah, okay. Sa palengke pala si Latip. Baka may mag -ano, no? Baka may sumigaw dyan. Okay, si uh, si Clench. Sino si Clench? Tapos na si Clench, no? Okay, balik muna tayo sa unahan. Okay, si uh, Binuya. Binuya Hannah Joyce. Si Viliena. Ang, yes, haba, na, sir. ang haba ng pangalan ni Mama. Okay, sige. Licenses licenses of the private security guards are processed and issued by the Philippine National Police, B National Police Commission, C Department of Interior and Local Government, D Security and Exchange Commission. Okay, sige, very good. Thank you. So, what is your answer class on the com sorry, on the comment section? <clears throat> licenses of private security guards. Okay, ang pinag-uusapan natin dito are security guards. Ha? Okay, so ang sagot natin dyan, class, licenses of private security guards are processed and issued by, of course, that is the Philippine National Police. Okay, the Philippine National Police class. Okay, so mayroong opisina doon na nagbibigay or nagpo ng license ng private security guards. That's why 'di ba ang mag uh, may karapatan na mag-revoke ng uh, license ng security guards or the PNP or the Philippine National Police. Okay, dito naman tayo. Mamaya explain natin further class kung ano 'yon. Okay next. Uh, we have Bridget. Uh, next question Bridget. Okay, nandiyan si Bridget pa. Bridget. Or si ano na lang si uh Kantor? Kantor, Contour. Uh nandiyan ka ba? Or si Karina? Karina? Sir. Okay. Pakibasa. The supervision and control of trainings and operations of security agencies is under the office of A. PADPAU, B. PARSTS, C. PNPSAGSD, D. Social. Okay. Okay. Sige, uh, the supervision and control of trainings and operations of security guards is under the office of? Okay, be careful with your uh, answer. Okay, baka nagkamali kayo So lahat sumagot tayo yung 20 participants natin, class. Okay, so ang sagot natin dyan, that is uh, letter D. Okay, PNP Sosya. Okay, letter D ang sagot natin dyan. Okay? So kasi class ang uh, PNP sa SD. Okay, wala na 'yan. Uh, that was renamed, okay? On uh, October uh, on September 25, 2009. So wala na yung PNP sa SD dati. Ang sagot natin dyan, letter C. Pero ngayon, ang sagot na natin that is uh, PNP Sosya ah, uh, nilagay ko class doon sa ano niyo ah sa sa Telegram paki-check din dyan sa Telegram on September 25 2009 uh SAG SD was renamed as Supervisory Office for Security and Investigation Agencies or SOSHA through General Orders uh, number uh, 9 to 10. Okay? So, nakuha niyo So, ang uh, PNP sa SD class before yung sagot natin. So, ngayon, PNP SOSHA na lang. Nakuha ba? Nasundan niyo class? Ang sagot natin dyan, class that is letter D PNP Social. Paki-confirm kung natanggap niyo o nakita niyo sa sa tawon uh, sa Telegram. Nakita ba? Kita okay. na sir. Okay, so good. Okay, so yan. So ang sagot natin dyan, class is PNP Social. So ano ba yung ibig sabihin ng mga terms na yan? So pag sinabi nating PADPAU class, that is the Philippine Association of Detective and Protective Agency Operations. Kaya nagkaroon tayo ng PADPAU. Okay, member nako ako dyan. Then we have the PNP sag -SD. So it was renamed now as PNP SOSHA. So ang SAG-SD, for the purpose of history class. So ang sag Security Agency and Guard Supervisory Division. Ang pnp Social naman, Supervisory Office for Security and Investigative Agency. Okay, so mga trainings or investigation and so on. Then we have the PARTS. Ang PARTS naman, Philippine Association of Recognized Security Training School Incorporated. Nakuha ninyo? Ulitin natin, balikan na. Ayan, so ayan yung mga different terms na meron tayo. Ang ayan, Philippine Association of Detective and Protective Agency. Nang din naman uh Security Agency and Guard Supervisory Division wala na yan ngayon ang meron na tayo ngayon is PNP Social Supervisory Office for Security and Investigative Agency and Parts Philippine Association of Recognized Security Training Schools Incorporated Okay na ba? Nakuha na class? Nakuha sir, nakuha. Okay next. Okay. Nakunin. Okay. Next uh, to read or next to answer or basahin si uh, after ni tapos na si Karina, no? si Dito naman tayo sa baba uh, ulit kasi hindi ko makita yung sa ano. Si uh, Rafael. Rafael? Sir? Okay. Sige. Pakibasa lang, sir. Then isa ba tanag? Eh? It provides means and ways by which all persons and employees are trained to make them security conscious and disciplined. a security check b security investigation c security education and d security promotion Okay. Okay. It provides means and ways by which all personnel and employees are trained to make them security conscious and disciplined. Okay. What is the answer on the comment section, class? Okay, so ang sagot natin dyan, that is to make them, okay, that is security education, di ba? Very, ano naman, very obvious ang sagot, that is security education. Okay, they are trained to make them security conscious and disciplined, that is letter C. Okay, so pag sinabi natin security education class, Yeah, ang purpose niyan is to develop security awareness among employees of the company kasi di ba? Ang successful business hindi lang yan nakarely sa manager or yung may-ari ng ng company or ng business. Of course pati yung employee niya plus. dapat maging security aware sila o what's happening. Dapat um hindi nila pinapabayaan or dapat, of course, they are aware yung importance ng security natin. So that's why it is a security education. So ang um, security education, the importance and role of security and achieving the company's goals among the top brass. Kasi useless naman yung, uh, yung goal and objective ng company kapag ang security nila is in danger. Or, so that's why it is important na karoon tayo ng security education. Then uh, of course class ang security awareness na tinatawag natin. Of course uh, to better understand yung relationship between security and successful operation. Dapat magkaugnayan kaya that's why it is a security awareness of course, kapag meron kang security awareness, meron kang knowledge of your own personal obligation under the security program. Alam mo, kapag employee ka, meron ka rin role na dapat kampanan on how to achieve a successful operation. And of course, yung uh, security, di ba? Hindi na naman business talagang ang useless pa rin kung gaano kalaki yung profit kapag yung napasok yan or in danger yung company or yung business na yan so that is useless. Kaya very important na nagkaroon tayo ng security awareness among its employee. Then, of course, class, ang pinaka-importante is yung tinatawag natin na security survey. Are you familiar with security survey? Uh, sino ba nang nakatry dito ng security survey class? Wala ba? Or ano? Ayan nyo lang na ano to. Ang security survey class, of course, um, Uh, dapat alam nyo o oh, sa subject na to ito yung dapat ninyo na alam na alam ninyo yung security survey. Pag sinabi natin security survey class in a simple explanation, it is an on-site inspection. Again, pag sinabi natin security survey, it is an on-site inspection kung saan yung security consultant will determine. Okay? So, uh, kung yung uh, it is the formal process used to review specific areas. Sorry okay yung uh, personal i-check niya yung personal the uh, the document security and so on kung ano yung current security program na meron yung isang company or businesses applications or process of a business or residence or document trace and security vulnerabilities in order to validate the program in place. Ganito kasi yan. So, dapat i-explain ko na sa inyo ng mabuti what is security survey or gano'ng ka-importante yung security survey class. So, ang security survey, ginagawa yan ng mga security consultant para ma-determine last, what are the possible risks? Merong document risk or uh, security vulnerabilities. Halimbawa, walang fire exit, wala silang uh, tinatawag natin na fire extinguisher, whether it is uh, portable or whether it is yung nakafixed, wala silang uh, sprinkler system sa taas or uh, wala silang ventilation or proper ventilation, wala silang safe, wala silang bolt, or uh, wala silang alarm system and so on. So yun yung purpose class ng security survey. Idedetermine ngayon or magkakaroon ng security survey yung isang security consultant. Then after that, pwede siyang makapag uh, makapag-recommend doon sa sa business, ano sa school or sa bangko kung ano yung kailangan nila i-improve kailangan nila ng additional security program or security uh, enhancement so yan yung purpose ng security curves ang purpose ng security survey is class is to validate the program in place kasi ang security survey class titingnan mo overall kung ano yung kailangan kung ano yung need ng improvement para mas ma better or mas uh, ma mas stronger yung kanilang security program in place, di ba? Of course, in every establishment or every businesses, meron na silang security program na nakalaan. Of course, ang tanong ngayon, malakas ba ang security program na meron sila or masyado bang weak or masyado bang vulnerable ang security program na meron siya? That's why ang security survey class, tinatawag natin yan na on-site inspection. Ibig sabihin, it is a... Uh, to determine or to check yung tinatawag natin na vulnerabilities or uh, or to improve or to recommend for better improvement ng isang business or isang establishment. So that's why very important ang security survey at hindi to nawawala sa every board exam sa LEA. Pag sinabi natin security survey, on-site inspection. Kung uh, mas deep okay, ang uh, inspection pagdating sa security survey. Nakuha ninyo, class? Nakuha ninyo? Naintindihan ba? Nakuha ninyo ang security survey? Okay, so... Okay, very good. Okay, next. Okay, of course, class, ang uh, purpose ng security survey, of course, ulitin ko lang. Kasi di ba, ma mahilig ako mang ulit. Okay, ulitin yung mga bagay. Joke lang. Okay, ang purpose ng security survey, number one, to determine the existing state of security. Yung sinabi ko kanina, ano ba yung existing uh, security nila sa isang company na yan? Uh, malakas ba or okay ba yung security nila or hindi so ayan yung purpose ng security survey to identify the weakness in defenses ano yung mga weaknesses nila na nasabi ko kanina to determine the degree of protection required kailangan ba nila ng hindi ba sapat yung uh, security guards na meron sila or hindi kailangan na ng uh, CCTV uh CCTV cameras. Meron silang CCTV cameras pero blurred naman, di ba? So kailangan na natin ng mag-upgrade. So yan yung purpose ng security survey. Kasi kapag blurred, useless lang naman, di ba? Or kailangan na uh, or palitan. Kailangan ba or palitan na yung uh, mga mga dogs na na-employ natin, di ba? Useless na naman, di ba, yung ka, yung CCTV camera kung walang nagbabantay sa CCTV room, di ba? <laughs> so yan yung purpose ng security guard plus Diba? So to determine the degree of protection or kailangan ba natin mag-employ ng mga security dogs para for added protection. So yun yung purpose ng security survey. Uh, letter D, to produce recommendations for a total security system. So yan yung purpose ng security survey, to produce recommendation for a total security system and so on. So ulitin natin, Ang purpose ng security survey to determine existing state of security ng isang business, to identify the weaknesses or the weakness in defense. Uh, uh, yes uh, yes Nasim. bang trabaho si Nasim or may klase To determine the degree of protection required and to produce recommendations for a total security system. Okay, don't worry class, naka-record naman yung ating ano. Kapag may trabaho kayo or may klase, pwede kayong mag-leave. Uh, basta i-ano nyo lang, i-review nyo lang ulit yung ating uh, discussion sa Telegram. Okay, so yan. Then uh, next, uh, dito tayo. After that, si uh, uh, Montano Asibi. Montano? Mag, uh, mag, uh babasa or mag, Montano, na ka pa? Or si uh, ano na lang? Uh, Miniano, Miniano. Min uh, okay, so ay uh, may work pala si Montano. Sorry, sorry. Uh, okay lang yan, class. Uh, so, o oh, diba, tingnan ninyo, nag-work sila pero na, nag nagate ng klase. So, ano yan, flexible, ba diba? Walang walang reason na hindi kayo papasa kung gusto nyo talaga, ba diba? Okay, so yan. How about si Sir, uh, si Sir Mark? Wala si Sir Mark, no? Si uh, Karina, tapos na rin. Okay, si Chanin. Chanin? Chanin Burdin? Okay, Chanin. Nandyan si Chanin. Ako na lang uh, basis, sir. Ay, okay, so thank you. Si si sir De La Torre na lang. Thank you, sir Lloyd. A person's suitability to be given a security clearance is determined through a process called A person's suitability to be given a security clearance is determined through a process called A security training, B security education, C security promotion, and D security investigation. Okay, sige. Uh, bibigyan ko ng time to answer on the comment section then i-explain natin, class. Thank you, sir. So a person's suitability to be given a security clearance is determined through the process code. Ano yung process na yon? Before siya mabigyan ng security clearance, ibig sabihin cleared na siya. What is that process? Okay, security training. Mm -hmm. Of course, class, ang kailangan natin dyan, that is security training. Very good, okay? A person, so kung suitable ba, okay, uh, before mabigyan ng uh, security clearance, so ang uh, purpose o ang tawag natin dyan is security training. That is letter A. Okay, letter A ang sagot natin dyan, class. Okay ba? Okay, security training. Okay, next. Okay, so we have Sir Florendo. just Sir Florendo. Sir Florendo. Yes, sir. Yes, sir. Okay, sir. Pakibasa. New, new employees should be briefed on security rules and regulations of the organization and the importance of observing them. This process is called a security promotion, security reminders, security orientation, security investigation. Okay, so please uh, give your answer on the comment section. Okay, so new employees should be briefed on security rules and regulations of the organization and the importance of observing them. This process is called, of course, how to, para mabrief sila, class, of course, that is, tinatawag natin na security orientation. Okay, from the word itself, brief. Okay, that is security orientation. Iba naman yung reminders. Ang reminders, okay, ganito ah, dapat... Um, i-observe ninyo yung ganito-ganyan that is security orientation. Ang security promotion naman, of course, you will promote the importance of security to the employees. Ang investigation, of course, kapag may mga may mga breach of security protocols and rules. Okay? Nakuha? Okay, dito tayo. Next. So, we have si, uh, sino yung kanina yung sumagot uh, yung mga active lang na ano. Si uh, si Cantor. Cantor. Okay, so ano na lang see si Judith. Judith What should be undertaken by a security officer before he can prepare a comprehensive security program for his industrial plan? A security conference, B security survey, C security check, D security education. Okay, so what should be undertaken by a security officer before he can prepare a comprehensive security program for his industrial plant? Ano yung ipiprepare niya class? Okay, of course, class, before a uh, security officer can recommend or uh, yung uh, security survey or security program, ang kailangan niya munang gawin ay magkaroon ng security survey. Okay, very good. Di ba? Security survey is very important. Uh, before niya, before siya magkaroon, ng or before siya makapag-recommend ng existing, wait lang, yun lang, nag -alar. Okay. So, again, before siya makapag-recommend or before siya makapagbigay ng uh, recommendation or how to improve their security program in place, magkakaroon muna siya ng security survey, yung tanatawag natin na on-site inspection. Okay, on-site inspection. Okay, next, uh, we have, okay, si Sir Richard uh, Rafael, pag-ibasa muna. What is the systematic of natural and man made barriers placed between the potential intruder and the object person matter being protected? A communication security, B document security, C physical security, and D personal security. Okay, so what is the system of natural and man made barriers placed between the potential intruder and the object person matter being protected? What is your answer, class? Okay so ang sagot natin dyan, that is what we call the uh, letter C physical security okay so a system of natural and man-made barriers placed between the potential intruder and the object or person being protected that is physical barriers okay meron tayong different uh, types or three aspects of security class of course we have the um, physical security of course ang physical security class all uh, safeguards yung employed or installed to secure the assets We have the, uh, of course, di ba, yung mga uh, example niyan, safeguard employed, of course, yung mga human guards or yung mga security guards natin. Yung safeguard installed naman, yung mga uh, perimeter fence, barriers and security devices, yung yung mga CCTV cameras, papasok yan ngayon sa physical security na tinatawag natin. All physical safeguards employed or installed to secure the assets. That is, uh, safeguard employed, human guard, ang safeguard installed that is perimeter fence or barriers and security devices. While the document and information security, ang tinitingnan dito or pinapangalagaan class, yung contents and integrity of any classified information or document para maiwasan yung compromise or loss of that particular document and information. Tanda ninyo, ang meron tayong tinatawag na need to know basis. Ibig sabihin kung sino lang yung pwedeng makapag-access or sino lang pwedeng makapag uh, makakuha niyan yung information yan yung tinatawag na na document and information security so kung sino lang yung may uh, classified or sino lang makapag-access ng classified information or document kaya para nga maiwasan yung compromise or loss of that particular document and information Then we have the personal security. Ang personal security naman class, tanda niyo ah, in the three aspect of security, ang personal security is the weakest link. Okay? That is the weakest link of security. Ang purpose ng personal security class is to determine the work suitable of a particular applicant or the retention of transfer of a particular employee. So, kaya di ba kapag before ka mag-transfer sa isang company, merong certain months or within six months, hindi ka pwedeng magtrabaho sa kalaban nila. Halimbawa, nanggaling ka sa Jollibee, tapos ikaw pa yung uh, nasa loob, ikaw yung tagaluto ng, ng Jollibee Corporation, tapos hindi ka pwedeng after six months pupunta sa McDonald's kasi uh, meron tayong tanatawag na personal security. Di ba? Retention or transfer of a particular employee. Kaya di ba? Diba, baka i-devouch mo yung important or yung uh, spices, spices. Di ba? Diba? Yung tanatawag natin na... Um, uh, tinatawag natin na business or yung security trade or yung trade trademark na tinatawag natin. Again, on the three aspects of security, we have the physical security. Okay, uh, of course, uh, employed or installed to secure the assets or installation. Ang document information security naman to safeguard or mapangalagaan yung contents and integrity of classified information or document to avoid the compromise or loss. Ang personal security naman to, of course, yung uh, to determine yung uh, retention. Again, ang personal ang pinaka-weakest kasi pwedeng ma masuhulan yan. Pwedeng uh, pwedeng nating maano so that, uh, nating uh, babayaran that's why ang personal security class is the weakest link among the three aspect of security na meron tayo nakuha niyo nakuha niyo ba class nasundan nasundan class yes po Okay, good. Okay, next. Okay, uh so ayan. Okay, si Sir uh, Delatory na naman. Paki-basa Sir Delatory, Sir Lloyd. Ay, wala si Sir Lloyd. Uh si Ma Wait, sir, sir, Ma I Ay, Sorry, okay, nan Protection of classified documents or matters concerning their preparation, classification, reproduction, handling, transformation, transmission, disposal, and destruction. Protection of classified documents or matters concerning their preparation, classification, reproduction, handling, transmission. Disposal and destruction. A, document security. B, physical security. C, operational security. And D, organizational security. Okay. So, protection of classified information or documents matters concerning their preparation, classification, reproduction, handling, transmission, disposal, and destruction. So, what kind of security is that class? Of course, ang sagot natin dyan, okay, very good. That is document security. Okay? So document security. Ang document security class, of course, from its uh, creation to disposal, dapat parehas 'yan. Okay? From preparation to destruction. So dapat magkaparehas yan. That's why meron tayong protection of classified uh, documents or information or matters. So that is uh, document security. Then, of course, next it is the uh, next tayo. Please uh Balik na naman tayo kay Judith. <laughs> Judith, Ma'am Judith. Ah, nandyan ba Como si alam, Judith? Kung mo alam, sir, Joseph. Ah, okay. Joseph. Ah, sige. It, it is the protection of higher-ranking officials from harm, kidnapping, and similar acts. A, asset protection. B, physical security. C, document security. D, VI, VIP security. Okay, so it is the protection of high ranking officials class from harm, kidnapping, and similar acts. Okay, ayan, very obvious things yung sagot. High ranking officials, alimbawa, siya uh, president, uh, senators. Okay, so of course that is, okay, very good. So that is VIP security. Of course, pog sinabi nating VIP security, that is very important person, daba. Right? Okay, very important person. So that's why. magkakaroon siya ng extra protection. Okay, so yan yung tanatawag natin na okay, BIP security it is a protection of high-ranking officials from harm, kidnapping, and similar acts. Kaya di ba kung titingnan niyo yung mga previous presidents natin, kahit yung pamilya nila class, meron din silang security na binibigay. Kasi di ba, of course, uh, uh, to avoid harm, kidnapping, and other similar acts. BIP security ang tawag natin dyan. Okay, next. Uh, pagbalik na naman tayo kay kay Gaser. Gaser. Kasi busy yung iba ay ano yung iba class baka walang microphone yung iba. So dito tayo sa mga ano lang sa um, protective lighting, perimeter barriers and blank system are known in industrial security as physical security A, Leaving, reporting, accounting, guarding. Okay. So protective lightning, perimeter barriers, and blank system are known in industrial security as a physical security. Okay. So what is that, guys? Okay, so of course, class, it is a guarding system. Okay, guarding system ang tawag natin dyan, class. Okay, so protective lightning, perimeter barriers, and guarding system are known in the security class as physical security. Okay, physical security yan. Whether it is uh, installed or whether it is uh, nakalagay na dyan. So that is guarding system ang tawag natin dyan. Okay, next. Uh, next question, si... Uh, Richard, paki basa Sir Richard. It is a natural, man-made or physical device which is capable of restricting, deterring or delaying illegal access to an installation. A fence, B barrier, C wall, D hazard. Okay, so ayan. It is a natural, man-made or physical device which is capable of restricting deterring or delaying illegal access to an installation what is that okay so what is that delaying access to an installation of course that is okay that is uh, bucket my fence bucket my barrier okay so ang sagot natin dyan, class is that is barrier okay barrier. Ang fence class, specific yan. Okay? Specific. So, that's why it is barrier. Ang fence naman, of course, uh, ayan, line of defense. So, still, ang sagot natin dyan is barrier. Nakuha? Okay. Next. Uh, Sir De Torre, please read. Under physical security, what should be placed between the prospective intruder and target installation? Under physical physical security, what should be placed between the prospective intruder and target installation? A hazard, B net, C risk, D barrier. Okay, so what should be placed between the prospective intruder and target installation? Class, actually, inulit ng tanong, inibalang, binigyan lang ng hunting uh, twist. Of course, ang sagot natin yan. Very good. That is still barrier. Okay barrier ang sagot natin dyan, that is letter D. Okay very good. Okay next uh, Okay so we have the physical security class na natin natin of course ang physical security so bakit tayo? Okay it is a system of barriers placed between potential intruder and the matter to be protected. Kapag ang choices yung security lang document uh physical and personal. of course physical security ang isagot niyo. of course to define, to protect uh, monitor your property rights to the uh, purpose niya to detect impede and deter potential security threats that is the purpose of physical security of course we have the protective barriers the uh, protective alarms the uh, protective lightnings and of course uh, protective locks and keys na meron tayo okay that is under the physical security class okay so of course alam-alam na alam niyo naman ang physical security Then, of course, yung mga protective cabinets and so on. Then, uh, of course, we have the uh, protective barriers. Ang protective barriers, of course, ang barrier class, yung definition kanina, it is for the purpose of, or it is capable of restricting, deterring, or delaying illegal access to an installation that is barrier. We have the perimeter barrier, of course, uh, it is a uh, medium or structure to physical limits so an installation of area to restrict or impede access there to perimeter barrier yan. Ang inside perimeter naman, of course, yun yung mga windows, doors, tunnels, or other point of access which is adjacent to protected area. So, yan yung uh, line of protection inside perimeter. Then, ang outside perimeter natin, of course, yan yung mga such as fence, okay? Yan yung mga line of protection surrounding the uh, installation, okay? But somewhat, Uh, remove from a protected area such as fence pwede yang kunin or pwede alisin so that is outside perimeter. then of course we have the types of perimeter barriers we have the wire fences okay na alam niyo naman yung building walls and bodies of waters kaya di ba yung uh, sa malakanyang palas before di ba pwede kang ano doon pwede kang tumakas kasi sa sa ng malakanyang palas class meron yang ano doon okay may exit may exit point Then after that, of course, the types of perimeter barriers, we have the gates and doors, sidewalk, elevators, utilities openings, and uh, clear zone. Pag sinabi natin clear zone class, tandaan nyo lang yung term na unobstructed area. Kaya clear zone. It is an obstructed area. So yan yung clear zone natin. Okay, then of course, we have the types of physical barriers. We have the natural barriers, yung mga rivers, cliff, and etc. Ito yung mga geographical features. While ang structural barriers naman, of course, yan yung ginawa ng tao. Yung fences, walls, grills, doors, screen, or any other construction that will deter unauthorized entry. Structural barriers. Ibig sabihin, um, create or ginawa mismo ng nang uh, individual ang human barrier naman of course yan yung mga uh, mga dogs okay and so on security guards and employees of the establishment human ay uh, sorry human barriers para 'yon class ang animal barriers of course yung mga dogs geese and etc okay so of course ang energy barriers we have the electronic device or hardware such as yung mga mga detectors natin yung mga CCTV cameras and so on Okay, so yon ha, yung uh, physical barriers natin. Okay, next. Ah, uh, Sir ay Ma'am Judith. Nakaka-sunod-sunod pala to, Sir. An yes. industrial complex must establish its first line of physical defense. It must have a, the building itself, B communication barrier, C perimeter barrier, D window barrier. Okay, so an industrial complex must establish its first line of physical defense. It must have, okay, the building itself, the communication barrier, perimeter barrier, window barrier. Okay, what is your answer, class? What is the first line of physical defense? Okay, what is the first line? Okay, so what is your answer, class, on the comment section? Bakito malis na yung iba? Huwag mo na kayo malis. Mabilis na lang to class. Madali na lang to. Gutom na sila, sir. Nagutom na. Uh, ano na lang? Uh, 15 minutes. <laughs> okay. So, ayan. The building itself. Okay. So, perimeter barrier. Letter C. Okay. So, ang sagot natin dyan, that is perimeter barrier. Okay. Very good. Okay. Dito tayo. So, we have the three line of physical defense class. Ang first, uh, first line class, tandaan nyo ah, um, first line of physical defense, of course, those are perimeter fences, yung mga barriers natin, or guards at the gate, or yung CCTV camera. Pwede natin tawagin yan as first line of physical defense. Ang second line of defense naman, class, that is yung mga doors, floors, windows, yung mga walls, mga grills, and other entries to a building. Ang third line, of course, yan yung mga, mga storage system such as cabinets, locks, a safe, Bolts and other interior file rooms. So, natin, very important kasi yun. Ang three line of physical defense, of course, ang perimeter fences, barriers or guards at the gate, yan yung first line of defense. Ang second line of defense naman, yung doors, floors, windows, walls, roofs, grills, and other, each other entries to the building or adjacent to the building. Ang third line of defense naman, yan yung mga cabinets, locks, safes, walls, and interior of file rooms. Okay, na kwanin So ayan, parang nagutom na rin ako eh. Okay, so i-continue na lang natin siguro tomorrow class. Konti lang naman to. Mga 30 minutes na lang. Then after that, proceed na tayo sa ibang subject. Okay? So marami pa kayong matutunan bukas sa, sa ano, sa security kasi security is one of ano, madali lang naman i-study ang security. Okay, so ayan. So marami kayong ano ngayon. Of course, bukas i-improve pa natin yan. Okay, so thank you for joining. Okay, kain muna kayo para nagutom na thank you, ako. Bye -bye. Bye -bye. Thank you, sir. Bye-bye. Bye-bye. God bless and stay safe, everyone. Okay. Enjoy mo yung Holy Week mo, sir. Bakit? Sino, sino yung mag-Holy Week? Sabi nila, sir, may, may klase tayo sa Holy Week.